In my life as a Filipina worker dito sa Australia. Hi guys, good morning. For today's video, ay syempre weekend, maghahanda muna tayo ng ating kape dahil weekend. So gumising kami ng maaga, siguro mga 8 8.30 ng umaga dahil may inaantay kaming bisita ni uncle nyo. Winter talaga dito, madalas umuulan kaya ito pagising namin, basa na naman yung aming likod. Habang kami nagre-ready ng aming kape o nagtitimpla, ito naman si uncle nyo ay napagdiskitahan niya yung aking headband. Para daw akong flower pot, sa suot kong headband ay sinipasipa ko nga si uncle nyo, joke lang, lambingan lang namin yun. Parating kasi yung aming bisita mga 9 o'clock kaya bago dumating ay mag-aalmusal muna kami. Tapos na nga siya mag-shower dito, ako kagigising pa lang dahil pagkaganito winter parang dumidikit ako sa higaan namin dahil sa sobrang lamig maya nga lang ay andito na yung kanyang kaibigan ito yung lagi niyang katuwang sa kanyang paggagawa dito sa bahay lalo lalo na pagdating dito sa garden namin siya yung laging tinatawag ni uncle niyo so, nga kami sa garahe nakatambay habang nagkakapi yung kaibigan niya pero hindi ko kinaya yung lamig kaya sabi ko pasok na lang muna tayo habang nag-aantay kami ng garden soil kasi medyo na late yung pagde-deliver gal din to bago natapos namin yung aming likod dahil matagal kaming naghanap ng 3 so nung may nahanap kami medyo may kama kamahalan, So, nag na kami kasi no choice na. Kailangan ni Neil ng may protection or ano bang tawag dun? Privacy. O, ang nasinday niya sa kaka over. May nakita na si uncle niyo na tradey, May kamahalan. Binigay niya yung coat sa aming kapitbahay. Umayaw dahil napakamahal daw at sila daw ang maghahanap ng tradey. Kaya tumigil muna kami. Takin mo yung fins namin ang singil sa amin ng nahanap ni uncle niyo na tradey. 3,800. Tapos itong kapitbahay namin, 2,000 lang ang singil sa amin. So, tagwa 1,000 kami. Sobrang mura, sobrang nakatipid kami. Kaya pasalamat din kami sa aming kapitbahay na umayaw sila. Doon sa nahanap niya ang kulnyo na trading. Sobrang laki ng aming natipid, 1,800. Kaya ang sabi ko noon kay uncle nyo, antayin natin yung ating kapitbahay kasi baka tight talaga sila sa budget. Kaya... Ayaw nila doon sa mga na-recommend natin ng na mga trading. Kandahan lang dito sa Australia pagka nagpabakod ka ng bahay mo ay share kayo ng kapitbahay mo ng gastos. Hindi tulad sa atin sa Pinas na pag gusto mo magpabakod ng bahay mo ay ikaw lang talaga ang gagastos dahil ikaw ang may gusto magpabako, di ba? Nyo bang itong garden bed namin sa likod? Dalawa lang kami ni angkol nyo dito ang gumawa. Gapang-gapang kami dito tuwing weekend. Time na yon hindi pa ako nagtatrabaho, kaya dalawa kami ang nagtatrabaho dito. Pagka kasi alam niya, siya ang gumagawa. Pagka hindi niya alam, saka siya mag-hire ng trading. Kikita ko, halos na mga OC ay marunong sila sa construction. Way after nga ng aming paggawa ng garden kanina, eto, kinagabihan siya na naman ang naglinis ng bahay. Kasi last week, hindi ako nakapaglinis dahil nga 7 days a week ako ang nagtrabaho Kaya nung umidlip ako kanina Narinig niya ang lakas daw ng hili ko Kaya sabi niya pagod na pagod ako Ay salamat na lang kay uncle talaga At siya naglinis Ewa naman talaga kami ang naglilinis sa bahay pagka weekend kasi wala siyang pasok. Ako naman, Sunday lang yung pasok ko, Saturday, yun talaga yung pinaka day off ko. So, pagka minsan, hindi ko na talaga siya pinaglilinis dahil mentally tired talaga siya sa kanyang trabaho. Man talaga madumi yung loob ng aming bahay kasi dadalawa lang naman kami. Nagwawalis din naman ako pagdating ako ng trabaho. So, hindi talaga maiwasan na marami ding mga alikabo kahit nakasarado yung bahay mo. Pagod na siya sa kakamap at sa kakavacuum kaya ako na ang nagtapos sabi ko sa kanya magpahinga na at mula pa kaninang umaga siyang kayod ng kayod doon sa aming garden. At tawa lang ako kay uncle nyo kasi habang nagmamap siya hawak hawak na kaliwang kamay niya ang kanyang jogger pants kasi para daw malalaglag. That's it for today's video. Bye!